Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Ise-share ko sa inyo ang aking sikreto sa pagluto ng fried chicken. Maglagay muna tayo ng 1 cup of hot water sa isang maliit na lalagyan at samahan na rin ito ng 2 tablespoon na salt. Ang ginagawa natin ngayon ay ang brining technique para lalong lumambot ang meat ng chicken. Gamit ang beater, haluin lang ito ng haluin hanggang sa malusaw ang salt. Kapag nalusaw na ang salt, maglagay tayo ng 2 teaspoon na black pepper. Kapag nahalo na ito, maglagay tayo ng 1 liter water na room temperature. At isunod na rin natin ang 2 pieces of bay leaves. Kapag ready na ang ating brining solution, pwede natin ilagay ang ating chicken. Kapag nailagay na natin lahat ng chicken, imamarinate natin to overnight sa fridge. After about 12 hours, heto na ang ating chicken. Kung mapapansin nyo, parang namaga ng slight ang ating chicken. Yan kasi ang nagagawa ng brining. At dahil medyo maalat ang ating brining solution, kailangan natin hugasan ang ating chicken para makontrol natin ang lasa nito. Just make sure na na-drain na maigi ang excess water after natin itong hugasan para sa ating next step naman. Para sa ating next step, maglagay tayo ng 2 pieces egg sa ating chicken na nasa 1.5 kg. Haluin lang natin na maigi hanggang sa ma-coat natin lahat ng chicken. Sa separate na lalagyan, maglagay tayo ng 1.5 cup na all-purpose flour. At haluin natin to ng aking sikreto, ang crispy fry. Alam nyo ba guys, naalatan ako sa crispy fry, kaya ganito ang ginagawa ko ngayon. Ang next natin gagawin ay maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon na black pepper. At lalagyan natin to ng 1 teaspoon na paprika. Lalagyan din natin to ng about 1/4 teaspoon na garlic powder. At pagkatapos nito hahaluin lang natin ng haluin hanggang sa ma-incorporate lahat ng sangkap. Guys, kung mapapansin nyo, hindi na tayo naglagay ng salt dahil maalat na ang mixture ng crispy fry. At sa isang separate na bowl, maglagay tayo ng 2 piraso ng itlog. At sa pundong ito, pwede tayong magpainit ng about 2 liters na cooking oil. Panoorin nyo guys kung paano natin i-coat ang ating chicken. Guys, ang ating mantika ay mainit na at ready na for frying, kaya ginagawa na natin ito. Kung mapapansin nyo guys, twice natin kinote ang chicken sa flour.
para ito ay mas lalong lumaki at mas lumutong. Ayan, at dahil cover na ating chicken, pwede natin itong i-fry sa mainit na mantika. Guys, just make sure na piniflip nyo ang chicken after every 3 minutes para hindi ito masunog at maging even ang kanyang pagkakaluto. At make sure na hindi overcrowded ang ating kasirola para maluto ng maayos ang chicken. Don't you worry guys, kahit malakas ang apoy natin, maluluto pa rin ang loob ng chicken dahil sa brining technique na ating ginawa. Just make sure na hindi ba mabasa 12 hours ang pagkababad ng chicken sa brining solution, ha? Ang next natin gagawin ay ang simpleng version ng gravy. Sa maliit na pan, maglagay tayo ng 3 tablespoon na soy sauce at lutuin ito sa low setting na apoy. Kapag medyo mainit na, ilagay na natin ang 1.5 cup na slurry mixture. Haluin lang ito sa soy sauce gamit ang egg beater para maging smooth ang ating gravy. Kapag nag-simmer na ng slight, maglagay naman tayo ng 1/2 teaspoon knorr liquid seasoning. Lagyan na rin natin ng 1/4 teaspoon na black pepper. Haluin lang natin muli para hindi ito masunog sa ilalim. Kapag nagiging sticky na ang ating mixture, lalagyan lang natin ito ng hot water hanggang sa makuha natin ang desired texture ng ating gravy. Ayan, at smooth na uli ang ating mixture kaya pwede natin ito lagyan ng 2 teaspoon ng brown sugar. At ang panghuli, ang 1 teaspoon na salt. I-simmer lang natin to ng about 3 minutes at ready na ang ating gravy. Tikman natin. Sarap! Presenting ang ating fried chicken and gravy. Guys, gusto kong kunin ang time na to para pasalamatan kayong lahat. Imagine guys, we are now have 60,000 subscriber. Wow! Maraming salamat po. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share din po sa inyong mga friends and relatives. Si Chef Simun po ito, ang iyong boy kusina. Muli, maraming salamat po sa panonood.